Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Good morning everyone. Hi Hero Des. Practice lang to. For my live later sa KUMU. And sa mga regular na nanonood ng practice ko, good morning. Samahan niyo ako mag-practice kung meron kayong oras dahil alauna na ng madaling araw dyan sa Philippines. At dito naman ay umaga-umaga sa California. And again, ginagawa ko yung practice ko para sa nakakawindang na live ko mamayang umaga dahil derivatives ang pag-uusapan natin. At itong derivatives na to, kaya ako nasa-stress. Siyempre hindi ko sabihin nasa-stress ako mamaya, pero nasa-stress ako dahil alam kong mahirap to and I have no idea kung paano ko siya padadaliin sa mga regular students natin. But anyhow, hopefully, maraming mga nagka-calculus na manood mamaya sa ating KUMU para may makapag-participate man lang sa mga ibibigay kong matanong. So, sa mga nanonood sa akin ngayong practice, invite nyo na yung mga friends nyo, kaklase nyo, pati teacher nyo, invite nyo na rin mag-KUMU 10:30 mamaya para sa derivative lesson natin. Siyempre, since nagpa-practice lang tayo, so, batiin na natin yung mga nanonood sa atin. Siyempre, nandyan si Hero. Good morning din. Si Pepper Gaming, na regular natin na nakikita sa ating practice. Hello, Pepper Gaming. Lawrence Puno in Facebook, watching from Calamba, Laguna. Ayan, good morning. At si Sir Prince, nanonood rin ng ating practice. Good morning. Kung kaya nyo pang, bakit gising pa kayo? Yan ang mahiwagang tanong. Alauna na ng madaling araw pero gising pa kayo. Makakatulog naman ako niyan. O sige, ito yung pampatulog nyo, calculus. I'm sure mabisang pampatulog to. So si Audrey or Audrey, andito din. Good morning. At si Vincent, nagmo-module ng alauna ng madaling araw. Good morning din sa iyo. So, ituloy-tuloy na natin. Kakagising lang daw ni Pepper Gaming. So, tuloy-tuloy na natin dahil umpisahan na natin ang practice natin dito. At ang practice natin ay mag-uumpisa sa mga gagawin natin later on this morning. And this morning, ang goal nyo sa ating live
is to answer this derivative problem. Sa tulad ng lagi natin ginagawa, lagi tayo merong mga paunang goal. At ito yung goal natin para ma-engganyo at ma-motivate naman kayo. At ma-challenge na mahanap ang sagot dito sa ating little problem dito. Medyo off yung ating framing. So, ayusin natin yan. Ayusin natin ng konti. Usog natin. Ayan. So, kailangan yung isulat ang tangent line ng green line na nakikita nyo dyan sa ating practice. Ang function na nakikita nyo ay parabola opening upwards. So, yan ay ang 2x squared minus 2x minus 4. At meron tayong nakikitang tangent line. At pag-uusapan natin ng tangent line maya-maya at kung ano ba yung tangent line na yan at kung ano-ano pong mga line na yan. So, after ng live natin mamaya, masasagutan nyo na yan ng bonggang-bongga. So, sa mga manonood ng practice at magpapatulog, sige lang. Oh no, calculus. Yes, weird. Peanut. We're working on our calculus problem for this morning. At yan ang ating live mamayang umaga. So again, uy, si Carl andito din. Hello, good morning, Carl. Sana nandito ka mamaya sa ating live. So anyhow, ito ang ating goal for today. You need to be able to answer this problem, and hopefully yung ating an hour and a half live stream mamaya sa KUMU would be enough for you to understand how to answer derivative problems similar to what you're seeing right now. Siyempre, yung mga nanood sa atin nung ating live last week, we worked on limits. So tingnan natin. Hindi ko kayong pipilitin dahil alam kong alauna ngayon ng madaling araw dyan sa Philippines. Pero kung alam niyo yung sagot, A, B, C, D. Let's see. Paano ba hanapin ang value ng f of negative 2 kung ang inyong function ay given in graph form? So, madalas natin makita yung mga f of x natin o yung mga problem natin sa algebra. Lagi meron tayong equation. But we know, tulad na sinabi ko last week, functions in mathematics can be represented in a lot of forms. Pwede siyang algebraic form or an equation. Pwede din siyang in table form. At pwede din siyang in graph form. At ang nakikita nyo yung equation natin or function ay in graph form. At hinahanap natin ang value ng f of negative 2. So, let's see. Sana mamaya, doon sa mga manonood mamaya, may makasagot at mag-attempt sumagot nitong ating limit problem na ito. Si Carl ay nangangahas. Sabi ni Sabi ni Pepper Gaming, pasensya na kailangan ko ng matulog. Birthday po ni Mama ngayon. Happy birthday sa Mama ni Pepper Gaming. Matulog ka na, Pepper Gaming, para meron kang energy for tomorrow. So sabi ni Carl, it's B. Sabi naman ni Pepper Gaming, it's C. So ano ba? C. Pepper ba? Or si Carl? Ang tama. Tingnan natin ang sagot nila. Na magtutugma dapat sa ating sagot dito sa ating slide, which is letter B. So B ang sagot dahil ang x na ginagamit natin, ang x value ng f ay negative 2. So here's your imaginary line representing x equals negative 2 at yung point of intersection niya ay nandun sa ating function na parabola na tumutumbok sa 4. So, ang sagot natin is letter B. So, B, tama si Hero sa kanyang sagot at si Carl. At si Pepper Gaming ay antok na kaya na ano lang siya. Damalikmata lang siya. So, yes. Good night, Pepper Gaming. See you tomorrow. At ayain mo na rin yung mga friends mo na manood ng KUMU Live natin tomorrow morning at 10:30 sa KUMU. Next problem. Ano naman ang f of 2? So, kanina, f of negative 2 is equal to 4 ba yun? Ano naman ang value ng f of 2 this time? So, ibabaling nyo lang yung inyong tingin. So, from x equal to negative 2, now you're going to do x equal to positive 2. At titingnan nyo kung saan mag-hit ang point of intersection ng inyong x equal to positive 2 doon sa inyong f of x na nakikita nyong piecewise defined function. Yung piecewise defined function, sa mathematics, ibig sabihin yan,
functions in little pieces. Kaya siya piecewise defined function dahil meron kayong piece ng parabola, meron kayong piece ng linear equation, at meron kayong piece ng constant function na represented by y equal to 6. So ang hinahanap natin ngayon ay ang f of 2 at sabi ni Mitz, B daw ang sagot at sabi din ni Carl, ang sabi naman ni Carl is A, ang sabi naman ni Prince ay B, at sabi ni Audrey, it's letter C. Audrey ba or Audrey? Uy, meron tayong bagong kaklase na nanonood ng ating practice. Si Crizaret. Letter B ang sagot ni Crizaret. At sabi ni Hero Des, it's either A or C daw. A which is 6 or C which is 8. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang sagot na hinahanap natin ay letter A, which is 6, dahil kung kukunin natin yung ating x equal to 2, ang point of intersection niyan ay medyo nakakalito. At yan ay nakakalito dahil meron kayong tatlong bilog na tinutumbok. Pero alam natin na sa algebra, kapag yung inyong circle ay may butas, hindi siya nag-i-exist. At kung ang circle nyo ay shaded, nag-i-exist yan. So dun sa tatlong bilog na nakikita ninyo, dapat alam nyo siyempre magbasa ng mga graphs at mga symbols sa mathematics. Hindi lang tayo natututo ng mga processes sa math. Kailangan naiintindihan din natin yung ibig sabihin ng mga symbols sa math dahil napakadaming symbols sa math at ang isa dyan ay yung nandyan sa ating function. Kaya ang value natin na nag-i-exist ay si letter A which is 6 kasi siya yung shaded region ng f of 2. So, congratulations sa mga nakasagot. Good job kayo dyan. So, same graph pa rin ang ibibigay ko sa inyo sa problem number 3, but this time, limit ang pag-uusapan natin. So, graduate tayo from algebra. Now, calculus problem ang nakikita ninyo. So, kung nanood kayo sa akin ng live last week, madali nyo masasagutan ang limit ng ating f of x o yung ating graph na piecewise defined function as x approaches positive 2. So, sa mga nanood sa atin ng live last week, dapat makuha nyo yung sagot natin dyan. Sa mga nanonood sa atin sa KUMU, good morning. Sa mga 18 students, 18? Ang daming gising ha. Sa 18 na nanonood ng ating practice live rehearsal ngayong umagang ito, good morning sa inyo. And again, maraming salamat sa nanonood ng ating practice. Pero ano nga ba ang value ng ating limit this time? Ito ba ay 6? Ito ba ay 4? Ito ba ay 8? Or ito ba ay D and E or does not exist? Merong sagot si Albert. Nakakapasok lang. Sabi ni Albert, it's letter D. Does not exist. So, tingnan natin kung tama si Albert kung ito ay does not exist. So, umpisa na natin yung sagot dahil nagpa-practice lang naman tayo at medyo napapause na. Uy, meron din pala si Carl. Meron din si Carl, letter D. At si Hero, B naman si Hero Des. So let's see kung sino ang makakatumbok ng tamang sagot. At ang sagot na hinanap natin dito ay D. It doesn't exist dahil limit ang pinag-uusapan natin. At according sa ating pinag-aralan last time, kapag titingin tayo ng limit in graph form, titingnan nyo lang kung from the left and from the right, parehas siya ng tinutumbok. Pero dito sa ating function na ito, since limit ng function as x approaches 2, tinutumbok ng ating function to the right is 8 and to the left is 4. So magkaiba siya. So mapapansin nyo na magkaiba yung tinutumbok yung ating linear equation. Tinutumbok niya ay 8. Yung ating parabola, ang tinutumbok naman niya ay 4 at x equal to 2. So that means hindi sila magkapantay. Dapat magkapantay kasi yan eh. Kung magkapantay siya, it will exist. At ito naman, hindi nag-i-exist. So, good job sa mga nanood ng last week lesson natin at natatandaan pa kung paano gamitin ang limit. So, si Hero Des, I would agree, mahirap talaga siya. Pero mahirap lang ang isang bagay, especially sa mathematics, kung hindi pa natin siya napag-aralan or hindi pa natin siya nakita na isolve. So, mahirap siya kung hindi pa natin alam. Pero kung alam mo na, magiging madali na yan. Kaya, yan ang ating ginagawa every time meron tayong live sa KUMU at sa Facebook at sa YouTube. Mag-practice para mas marami tayong makitang problem at mas marami tayong math skills na matutunan. So, sa mga hindi alam yung sagot sa limit, okay lang yan. Yung video natin last week, pwede nyo panoorin para makita nyo yung pinag-usapan namin about limit. Sabi ni 124 na daw sa Pilipinas. So, yes,
Practice kasi lang to, hindi pa tayo nagla-live. So, Good morning. And matulog ka na dahil masyado pang maaga dyan sa Philippines. So, problem number 4. Ito naman ang tinatawag nating one-sided limit. At sa one-sided limit, makikita ninyo yung ating function doon sa ating x approaches to, merong positive doon sa kanyang superscript na tinatawag. So, ang positive na yan, ibig sabihin, wala tayong pakailam doon sa left side, may pakailam lang tayo sa right side. So, saan nag-a-approach ang ating limit coming from the right or coming from the positive direction? So, yan ang ibig sabihin niya. Tulad ng lagi ko sinasabi, si Uniquely Smart, may palit yun. Good morning sa iyo, Uniquely Smart. Salamat sa panonood ng aking practice. Practice lang to, and ito yung KUMU live natin tomorrow. But I'm happy and I appreciate your generosity this morning. Salamat sa iyong paletsyon. Si Lucy, may sagot si Lucy or Lucy. Sabi niya C. So tingnan natin kung C nga ang sagot natin dito sa problem na ito. Ang C ay 8. Sabi ni Carl, may sagot si Carl. Uy, very good si Carl. Sabi ni Carl, it's letter C din. At kung sasagutan natin to, tama silang dalawa dahil ang hinahanap natin is letter C kasi one-sided limit lang. So, ibig sabihin, wala tayong pakailam kay parabola. May pakailam lang tayo dun sa linear equation going or coming from the right. So, coming from the right, yung ating value ay nag-a-approach sa 8. So, since hindi natin kailangan siyang nag-meet, kailangan lang natin makita yung approximation ng value ng isang side ng ating function, nag-i-exist siya at 8. So, kung ang ating problem naman ay limit of f of x as x approaches 2 from the left, so kung yung positive naging negative, ang magiging sagot natin dyan ay letter B or 4. Pero kung wala kayong nakikitang positive or negative sign, ibig sabihin regular limit yon, it will not exist kasi hindi na sila magkapareho. So yun yung dalawang uri ng limit. Isa sa mga uri ng limits. Kasi marami tayong uri ng limits eh. So meron tayong one-sided limit at meron tayong regular limit. Pag regular limit, kailangan nagmi-meet yung kanan kaliwa. Pagka one-sided limit, it's either ito lang or ito lang. Yan. So, napag-aralan natin yan last week. And again, sa mga hindi nakapanood ng ating live last week, you can go to YouTube and you can look for our live stream na recorded and posted sa ating YouTube at panoorin nyo yan para makita nyo yung full lesson natin sa problem na yan. Next problem, little algebra problem. So, kung alam niyo pa ang inyong algebra problem, meron tayong equation of a line. At ang equation of a line natin ay given by y equals mx plus b. Tinatawag natin yung slope-intercept form. So, basically, kailangan lang natin i-write or isulat ang equation ng line given the information about that particular line. At ang line natin ay meron daw slope na 5 at y-intercept na 10. So, kung isusulat natin yan in algebra form or in slope-intercept form, ano ang magiging equation ng ating linya? Ito ba ay A, B, C, or D? So, kung alam niyo yung sagot, sige lang. At sa mga kakapasok lang, practice lang po ang ginagawa ko, rehearsal. This is not my real live. It's my live natin na ginagawa every Monday and Friday sa KUMU, sa Facebook at sa YouTube. Pero sa mga subscribers natin, alam nila na every Thursday morning dito sa California, nagpa-practice ako ng ating live. Kasi minsan nagkakamali ako. To minimize mistakes, you need to practice. And that's basically what I'm doing every time I do live. I practice. And it's a good practice and it's a good anong term yung hinahanap ko? Lesson para sa inyo. Life lesson. Life lesson ko sa inyo is kailangan sa lahat ng bagay, pinagpa-practicean yan. So lahat ng mga gagawin ninyo, bago kayo sumalang, magpa-practice muna kayo. Kaya exam yan, kaya presentation yan, kaya live stream yan, or kahit anong mga event na gagawin niyo sa buhay niyo, mas maganda nagpa-practice tayo. At sabi nga ni Sir Prince, C ang sagot na kailangan natin. Sabi rin ni Christine, good morning Christine. At si Ronan, good morning din. Yan yung ating mga bagong mga nanonood ng ating practice. Sabi ni Carl, it's letter C. So I guess, tama kayong lahat.
Dahil letter C ang sagot. Ang ating slope ay 5 at ang ating y-intercept ay 10. So ang ating slope-intercept form ay 5x plus 10 o yan yung linya na ginagamit natin. So sabi ni Lucy or Lucci, it's letter C ulit. Yes. At sabi naman ni Susan Cali, I guess from California si Susan. So good morning, Susan. Kudos, I'm a mom and thank you for helping kids who wants to learn more. Aww. Thank you, Susan. And yes, para to sa mga estudyante natin na naghahanap ng solusyon para gumaling sila sa mathematics. Dahil ang live natin tomorrow is all about derivatives, which is our part 2 ng ating calculus series na ginagawa natin every week sa KUMU, sa Facebook at sa YouTube Live. And again, nagpa-practice lang tayo. So, sa mga nanonood ng ating practice session, maraming salamat sa pagtutok. Pero matulog na kayo dahil masyado ng late dyan sa Philippines. Dahil bukas pa natin to gagawin. And isama nyo na inyong mga friends. Paalam nyo na sa mga friends ninyo na meron tayong KUMU Live sa derivatives tomorrow. And yan ang ating live na gagawin mamayang 10:30 ng umaga. At again, ginagawa natin yung live streaming na ito sa calculus kasi napapansin ko marami tayong mga students who are aspiring to become engineers or to become math majors or to have a career in STEM. Pero nagdadalawang isip sila dahil lagi nilang sinasabi sa comment section sa YouTube channel ko na mahina daw sila sa mathematics at ayaw daw nila magkabagsak-bagsak. Kaya natatakot sila na i-pursue yung dream nila to become an engineer dahil sa calculus or dahil sa hindi sila magaling sa mathematics. Mr. Nice Guy, hello! Good morning! Gising na gising ka na naman. So yan ang gagawin natin and umpisahan na natin yung ating live practice po ito, sa paggawa or pagsulat ng mga derivatives. So, like ko sinasabi na yung ating Calculus Live, it's meant to demystify calculus. So, I'm hoping and praying na hindi masyado siyang complicated sa inyo. So, kung sa tingin nyo ay masyadong complicated, okay lang yan. I'll try my best para ipaintindi sa inyo kung bakit natin kinukuha yung derivatives. So, alam ko na yung iba sa inyo nag-e-expect ng power rule, quotient rule, chain rule, at kung ano-ano pang mga derivative rules na ginagamit nila sa calculus. Pero for this morning, sa live natin, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung bakit ba natin kinukuha yung derivatives bago ko ituro sa inyo yung mga rules sa derivatives. So, unang-una, equation of a line. Ang equation of a line is parang nagpapangalan lang tayo ng tao. So, alam natin, sa birth certificates natin or sa pag nagsusulat tayo ng mga pangalan natin sa mga forms, minsan or kadalasan, first name muna at saka yung last name. Para sa format ng ating pangalan. At universal yan sa buong mundo. Usually, first name at saka yung last name. Minsan naman, sa ibang bansa, tulad ng China or Korea or Japan, last name yung inuuna nila bago yung kanilang first name. So, iyan din yung other form ng pagsusulat ng mga pangalan ng mga tao sa mundo. So, sa Philippines, regular nating name is first name and last name. Pero sa ibang parte ng mundo, ibang bansa, last name muna yung nilalagay nila bago yung kanilang first name. At kung hindi natin alam yan, medyo malilito tayo. At yan yung gusto kong analogy para sa ating derivatives mamaya. At minsan, yung ating mga pangalan ay pwede din ganitong format. Pwedeng first name, last name, and then yung mother's name. Tom Cruise E. Santos. So yan naman yung way ng pagpapangalan usually sa Spanish-speaking countries. And also, nung mga noong araw, nung nandito pa mga Kastila, 1800s, I'm assuming, yan yung paraan ng pagsulat natin ng ating mga pangalan. So, iba-iba yung ways ng ating pagsulat ng mga pangalan, and the reason why I'm showing you this is ganyan din sa mathematics. Yung mga linear equation natin or mga lines, may iba't ibang pangalan yan at may iba't ibang way ng kung paano natin siya
pinapangalanan. At yan yung gagawin natin bago tayo magtungo sa derivatives. How to write the equation of a line. Dahil diyan magmumula yung lesson natin on derivatives. So paano nga ba tayo nagpapangalan ng mga lines? Meron tayong dalawang format. Pwede siyang slope-intercept form at pwede rin siyang point-slope form. At kailangan lang natin yung ating mga ingredients para makapagsulat tayo ng mga linear equation tulad ng slope-intercept form or ng point-slope form. At yan ang pag-uusapan natin bago tayo tumuntong sa derivatives. So, again, I just want you to have an open mind dahil kailangan lang natin maintindihan kung saan ba nagmumula ang mga derivatives na yan. So, nakakakita tayo ngayon ng function at nakakakita tayo ng parabola. At sa parabola na yan, tingnan nyo yung problem na sasagutan natin. Medyo complicated, lalo na sa mga students na hindi alam ang ibig sabihin ng secant line. Good morning, Steven Rick. Salamat sa panonood ng practice. And again, nagpa-practice lang po tayo. So ito yung ating parabola opening upwards. That's why yung ating function ay 2x squared minus 2x minus 4. And in this case, kailangan natin kunin yung secant line or hanapin yung equation ng secant line passing through the points 0 and negative 4. So, paano nga ba natin gagawin yan? So, kailangan lang natin i-visualize yung hinahanap natin. So, secant line daw siya. Kung hindi nyo alam ang ibig sabihin ng secant line, tanggalin natin si secant at gawin nating line. Parehas lang siya. Basically, by definition ng secant line, yan yung line that would intersect our function twice. So, twice nga ba siya mag-intersect sa ating function? Yes. Dahil yung ating function ay at the point 0 and negative 4 and 2 and 0. So, kailangan natin ng point-slope form na formula para mahanap yung ating linya or equation ng line na yan. So, labas tayo at sagutan natin yan using our wonderful whiteboard right here. So, hahanap tayo ng secant line. So, ang ating point, so, sulat natin yung ating function. Y is equal to 2x squared minus 2x minus 4. At ang point natin na given ay point 0, negative 4. At ang second point natin ay 2 and 0. At yan ay nare-represent ng ating parabola na nakikita nyo. So nakikita nyo si point 0, 4 at si point 2, 0. So point A and B. At kapag kinonect natin yung 2 points, alam natin sa geometry na if you have 2 points, you can create a line. So, since we can create a line, we can also write the equation of a line. At yun ang gagawin natin. And to be able to do that, kailangan natin syempre ng formula. At ang formula na gagamitin natin ay yung ating point-slope form, which is y minus y1 equals m times x minus x1. Yan yung formula or equation of a line na hahanapin natin. At dito, since point-slope form ang tawag dyan, point-slope form, ibig sabihin, meron tayong point at meron tayong slope. Meron na tayong point na gagamitin. Pwede natin gamitin si point A at pwede natin gamitin si point B. Ang problema na lang is ano ba yung slope natin para mabuo na natin yung ating line. So, yun yung gagawin natin. Hanapin natin ang slope ng ating point A and point B. And to be able to do that, we know na ang formula ng slope ay change in y all over change in x. So, ang y natin is this at ang x natin would be this. So, kung ito yung ating mga y's at ito yung mga x natin, kunin lang natin yung difference ng mga yan. So, change in y, negative 4 minus 0 all over change in x, 0 minus 2. So, meron tayong negative 4 all over negative 2 na pag sinimplify natin is equal to 2. So, ang slope natin represented by the letter m is equal to 2. So, kung meron na tayong slope, which is 2, kailangan na lang natin ng point. At ang point na hahanapin natin o gagamitin natin, it could be A or B. It doesn't matter. It will be the same or parehas lang ng magiging sagot natin. So, gamitin natin si point B, 2, 0. 2, 0. At dahil dyan, pwede na nating isulat yung ating equation ng line. At ang equation ng line natin
ay maggagaling dito sa ating formula. Papalitan lang natin si y, si x, at si m. At yun na yung magiging equation ng line natin. So, meron tayo ngayong y minus y sub 1 equals m times x minus x sub 1. Hindi natin papalitan si y at si x. Papalitan lang natin si y sub 1 at si x sub 1 ng point B, which is 2 and 0. So, we will have y minus 0 equals slope, which is 2, times x minus x sub 1, which is 2. At ito ngayon, ang linear equation na hinahanap natin. So, tanggalin natin ang itsura ko o ang mukha ko sa board dahil kailangan natin yan. So, ito yung ating slope-intercept form. At pwede pa rin natin itong baguhin into, hindi pala to slope-intercept form. Ito ang tinatawag nating point-slope form. At pwede natin itong i-modify into slope-intercept form by using algebra. So, simplify natin siya. So, to simplify this, y minus 0 is equal to 2 times x minus 2. Distribute, and we have y minus 0 equals 2x minus 4 plus 0 so that y is by itself. So, we have 2x minus 4. At itong 2x minus 4 na yan, ang tinatawag nating slope-intercept form. At ito ay equal or parehas lamang. So, yan ngayon yung ating equation of a line na tinatawag, at sabi ni Jasper, hirap po ng math. Well, mahirap ang math, pero kung bibigyan natin siya ng chance at pagkakataon, maiintindihan din natin. So, ito yung ginawa natin na solution para sa ating equation ng secant line. At si Mr. Nice Guy ay nag-nosebleed na daw sa calculus. Okay lang yan, Mr. Nice Guy, dahil marami pa tayong example, and hopefully, sa mga susunod na example natin, mas makuha natin yung magiging sagot natin. So, ito yung ating hinahanap kanina na secant line na sinagutan natin dun sa whiteboard. So, i-recap natin siya. Kailangan lang natin hanapin yung equation ng line. At ito yung formula na gagamitin natin, point-slope form. At sa formula na yan, kailangan natin kunin yung slope and point. So, nakuha natin yung slope using the formula, change of y all over change in x. At nakuha natin yan kanina at yung slope natin na na-compute ay 2 using the formula. So, ready na tayo ngayong kunin yung equation ng blue line na yan. Secant line ang tawag dyan dahil yung ating linya ay nag-intersect sa ating function twice. So, yan yung point 0, negative 4 at point 2, 0. So, since nakuha na natin yung slope using the formula at napakita na naman natin yan, which is equal to 2, gagamit tayo ngayon ng point at meron tayong given 2 points. So, it's either yung 0, negative 4 or 2, 0 ang gagamitin natin. Ginamit ko naman dito ay 0, negative 4. Remember, yung ginamit natin kanina doon sa ating equation ay 2, 0. Yung ginamit ko naman doon sa example ko kanina ay 4, 0. But you will notice na kahit magkaiba sila na itsura sa point-slope form, itong point-slope form, magkapareho naman sila pagdating sa slope-intercept form. Kasi it doesn't matter kung piliin nyo si A or si B as a point sa point-slope form dahil in the end, magkaparehas lang sila. So, tingnan natin kung magiging magkaparehas nga sila. Kahit ang ginamit kong equation sa ating point-slope form ay si point 0, negative 4 at si 2, 0. So, yan yung ating secant line represented by point A or 0 and negative 4. Pero pag change natin siya into slope-intercept form, mapapansin ninyo na yung ating equation will still be the same, y is equal to 2x minus 4, which is the same equation dun sa ating solution kanina. Dahil sa algebra or sa calculus, basta tama yung inyong mga process at mga procedure, magiging tama din yaan. Mr. Nice Guy, I still remember the terms but not the step-by-step solution. Tuto ka lang. At makikita mo na naaalala mo yung mga steps. Dahil ang goal lang natin dito is mag-make sense yung calculus later on. So, recap. Kailangan natin ng 2 points
para magkaroon tayo ng line. Yan yung basic definition ng line sa geometry at sa algebra. You need at least 2 points to be able to write the equation of a line. At itong line na ito, your turn, titingnan natin ngayon kung mas huhulaan ninyo or masasagutan ninyo kung ano ang tamang equation ng line na yan. At ang clue na ibibigay ko sa inyo ay yung value ng slope. So, labas muna tayo at pag-usapan natin ang value ng slope. Ang slope natin, may paraan kung paano natin maintindihan ang value ng slope. Ang slope natin is either positive or negative o yung value ng m. Napansin nyo doon sa ating problem kanina na ang slope natin dito ay positive dahil yung line natin kanina is going up. Going upwards. So kung ang linya natin ay going upwards, ang ating equation, ang ating slope ay magiging positive. Pero kung ang ating equation ay going downwards, like this, yung ating slope ay negative. So ito yung ating positive slope dahil tumataas from left to right yung ating equation, and then negative naman yung slope dahil bumababa. Now, yung value ng ating slope will determine the steepness of our line. So kung ang ating steepness tulad niyan ay medyo mababa, yung ang ating slope value would be mababa din. So ito, let's say, ang slope value nito ay 2. Pag naging ganyan yan, ang slope naman nito ay, let's say, 6. Dahil mas steep na yung ating slope. So balik tayo ngayon sa ating equation. So dito sa equation na yan, ano sa tingin nyo ang tamang equation ng line or secant line na nakikita ninyo? Ito kaya ay A, B, or C? And again, since practice lang to, at alam kong yung iba sa inyo natutulog na at medyo nawiwindang na dito sa equation na yon, pero tingnan natin kung may makakapagsagot pa dito sa ating equation or problem number 1. Ito kaya ay A, B, and C. Makikita ninyo na yung ating equation ay may mga slope at yan yung clue ninyo. Ano ang slope na dapat dyan para makuha niyo yung sagot? At sa mga magsasagot na wala nag-a-attempt ng sagot, ibibigay ko na yung sagot. Ang sagot natin dyan, kung naiisip ninyo, dapat dyan ay letter B. Dahil mapapansin niyo sa line A, B, and C, uy, may sumagot pala. Si Darwin. Good morning, Darwin. Si Lucci, meron din palang sagot dahil going downwards ang line. So, B daw ang sagot. Si Jasper, meron ding sagot. At si Carl, meron ding sagot. Si Albert, meron ding sagot, which is letter A. At ang explanation ni Lucci, going downwards ang line, kaya ang slope natin ay negative. So, since iisa lang naman ang merong negative slope, yun ang tamang sagot. Yan ang tinatawag na critical thinking. Hindi mo kinakailangang alamin yung o maging matalino, hindi naman. Baguhin natin yan. Hindi mo kinakailangang alamin ang lahat para makapagsagot ng mga math problems. Dapat lang meron kayong clues at use those clues para makuha ninyo yung sagot na hahanapin ninyo. So kung ang clue nyo ay yung slope, kaya ang sinagot ninyo ay letter B, isang malaking tumpak at good job kayo dyan. So I guess alam nyo na yung mechanics ng game. Meron pa akong susunod na function at ito naman ang function na sasagutan ninyo. Ano kaya sa tingin ninyo ang equation ng secant line na nakikita ninyo? Is it A, B, or C? So since na-explain ni Lucci ang kanyang sagot, gamitin nyo lang yung thought process ni Lucci or ni Lucy. Ano ba? Lucy or Lucci? Comment down below kung ano ang tamang pronunciation ng pangalan. So ano ngayon ang equation ng line na hinahanap
hinahanap natin dito sa function na yan. 948, 950, JPEG. Totoo po. Yes, I agree din na kailangan lang ng critical thinking para makapagsagot tayo ng mga math problems na tingin natin is mahirap. Lucy. Ayan, sabi ni Lucy. Lucy daw. Lucy. So, Lucy, anong sagot mo dito? A, B, or C? Sabi ni 0100000001 ay letter B ang sagot, which is y minus 1 equals negative 3, quantity x minus 4. Sabi naman ng iba sa inyo, letter A, sabi ni Jasper. Sabi naman ni Dr. E, ang sagot na hinahanap natin dito, o si Lucy may sagot din, letter C. So, halos lahat may sagot, A, B, or C. So, sino ang paniniwalaan natin? O sino ang tama sa kanilang tatlo? Sabi ni JPEG, it's C. Tama kayo, it's letter C. Dahil napapansin ninyo yung line natin, it's going upwards. Going upwards. So if it's going upwards, alam natin na ang slope ay positive. At mapapansin nyo, dun sa tatlong equation natin, dalawa yung negative slope at isa yung positive slope. So, yan yung gusto kong maintindihan ninyo about line dahil pag-uusapan natin yan at mamaya merong katuturan at connection yan sa derivative natin mamaya. So, letter C ang sagot natin for problem number 2 at for problem number 3. Ano naman kaya sa tingin ninyo ang magiging equation ng ating linya na yan? At yung line na hinahanap natin is yung black line na may arrow sa left at sa right. Ano sa tingin nyo ang equation ng line na yan? Ito kaya ay A, B, or C? At sa mga kakapasok lang sa ating live, ito po ay practice lamang. Nagpa-practice po ako para sa live ko mamayang umaga. At lagi ko po itong ginagawa dahil practice makes perfect. At maraming salamat sa mga nagsasagot during our practice session dahil tumataas yung kumpiyansa ko na bukas ay may magsasagot din. Kasi kung may nagsasagot ngayon ng practice na po 14 lang yung nanonood at sa KUMU ay 12, tulad ni JPEG, ibig sabihin meron na ako ring using deduction method or extrapolation, at least meron ako isa or dalawang estudyante na magsasagot mamaya sa problem na ito. Sabi ni Lucy, A, dahil kapag walang steepness ang line, 0 ang magiging value ng slope. Gusto ko yung explanation nito ni Lucy. Lucy, math teacher ka ba? Dahil ang sagot na hinahanap natin dito ay letter A. JPEG, kasi baka hindi po ako makapanood mamaya. O sige, manood ka lang ngayon. Ito yung magiging live natin mamaya. So, practice, pero parehas lang ng problem yung ipapakita ko. At kung inaanto ka na JPEG, pwede rin namang matulog ka na kasi 1:30 na nung umaga. Si Lucy, tama ang sagot ni Lucy at ang explanation ni Lucy ay totoo din. Sabi ni AC, it's letter A. At sabi ni Carl, it's letter A. Sabi rin ni Darwin, it's letter A. At si Jasper ay letter A. So halos lahat kayo ay A ang sagot. At totoo naman yan. Ang value ng slope ninyo ay nakatibende sa steepness ng inyong line. So, 0 ang ating slope dahil wala tayong steepness. Kung magja-jogging kayo dyan at maglalakad, hindi kayo mapapagod dahil walang incline, walang steepness. So, 0 ang slope. Kapag yaan ay tumaas-taas ng konti, positive na yan, pero yung positive slope na yan ay medyo mababa kumpara sa ganitong slope. So, negative yan sa inyo, di ba? So, gawin natin positive. Ayan, gawin natin positive para mas... Kasi mag-mirror ang aking image eh. So, sa akin negative, sa inyo positive. But anyhow, so ito, 0 ang ating slope. Ito, let's say ang slope niyan ay positive 1. Slope nito ay positive 2. Slope nito ay positive 3. Slope nito ay positive 8. And so on. At kung negative value naman, slope nito is negative 1. Slope nito is negative 2. Slope nito is negative 10. At kung meron tayong vertical line, paano kaya pag vertical line? Ano ngayon ang steepness
ang value ng steepness kapag negative line. Sige nga, sagutin niyo yung aking mahiwagang tanong kung may makakasagot. Hindi kasama sa practice, sa slides ko yan eh. Pero sa tingin ninyo, ano kaya ang value ng slope kung vertical line ang ating linya? Kasi sabi ninyo, kapag walang slope, it's 0. Pero kapag vertical line, ano kaya ang magiging value ng slope? At may sagot si Carl. At ang sagot ni Carl ay undefined. At tama ka dyan. It's undefined kasi ang vertical line, wala siyang steepness. Tama rin si Mr. Nice Guy. O tinawag si Mr. Nice Guy, inaantok na pero nagsasagot pa rin. So, yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan ang sinasabi ko dito sa ating live eh. Nagla-live tayo kasi I want everyone, not everyone, but most of you to understand that the numbers that we are calculating in all our math problems, it has meaning at meron siyang value. And if you can understand and if you can explain those value verbally and visually, it will assure you na may natututunan kayo sa mga math problems ninyo. At hindi lang kayo nagme-memorize ng steps at nagme-memorize ng formula. So tandaan ninyo na ang level ng steepness ninyo, yan ang slope, yan yung value ng slope. From 0 to positive, and the more positive your slope is, the more steep your slope of a line will be. So kung medyo steep lang ng konti, jutay lang ang steepness, maliit lang yung value ng slope. Pero kung steep na steep yan, mataas yung value ng inyong slope. Pero pagka yan ay naging vertical na, undefined na yung slope na yan, at para maging undefined ang slope ninyo, ang denominator ng inyong formula sa slope would be 0. At yan yung isa sa mga representation kung bakit ang fraction with 0 at the bottom is undefined because it represents a vertical line in our linear equation. So, tama si Princess at tama rin si Lucy. So, good job kayo dyan at sana ay natutunan ninyo ang value ng slope dahil magka-calculus na naman tayo. At itong calculus problem natin ay kukunin naman natin yung tangent line passing through the point x is equal to 1. So, bakit ngayon calculus problem ang equation na yan? Dahil kung ang tangent line or kung ang secant line ay line na nag-intersect sa function nating twice, ang tangent line naman ay line na nag-intersect sa ating function once. So, isang beses lang. So, ang problema niyan, paano yan ngayon paano natin yan masasagutan kung ang ating line ay nag-i-intersect lang sa ating function once? Kasi, visually, ganito ang magiging itsura niyan. Halimbawa, meron tayong function. Ito yung ating function, parabola, going upwards. Pag meron tayong line na yan, ito ay secant line. So, line 1 is a secant line kasi nag-pass siya once. At makukuha natin yung equation ng linear equation na yan kasi meron tayo y minus y1 equals m times x minus x1 na formula. Pero ang problema, ano naman ang line na tangent line? Kasi ito secant line. Ang tangent line naman ay nagpapass sa ating function once. At paano siya magpapass once? Ito yung ating point. At yan ang ating line 2 at ang line 2 na yan ay tangent line na tinatawag dahil isang beses lang siya nagka-touch doon sa ating function. At gagamitin natin ngayon ang ating formula para makuha natin yung equation ng linya na yan. Pero ang problema natin ngayon is paano natin makukuha yung slope kung ang formula ng slope ay change in y all over change in x. Paano natin makukuha yung change in y and change in x kung iisa lang yung ating point? Yan ang hiwaga ng calculus. So yan ang pag-uusapan natin ngayon. Sa mathematics, mas mahirap ang magiging problem kapag kakonti yung clues natin. And unfortunately, dito sa ating problem na ito, konti lang yung clue na ibinibigay. Ang clue na ibinibigay natin, isang point lang yung meron tayo dun sa line. Ang information natin na meron dun sa line ay iisang point at alam natin na sa geometry, we need 2 points to construct a line. But how are we going to do it now if
we're only given a single point. Diyan papasok si calculus kasi yan ang kukunin natin, equation ng line na yan. Pero, this is what you would understand. Sabi ni Yulu, off to work na si Yulu. Salamat sa panonood mo, Yulu, at ingat ka sa pagpasok mo sa trabaho mo. At sabi naman ni Sweet, boom. Yes. Boom, boom, boom. Dahil sa mga problems tulad na yan, konti lang yung clues na meron tayo. So, ibig sabihin, mas mahirap nating masosolve yung problem na yan. Hindi man mahirap pero mas madaming steps. At yan yung ikukwento ko sa inyo. Paano natin yan isosolve? Kakailanganin natin ng special formula. At ang special formula na gagamitin natin ay calculus formula. At calculus formula yan dahil may limit kayong nakikita sa inyong problem. At ang limit formula natin ay limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0 will help you solve for the slope of that tangent line kahit na iisang point lang ang meron kayo. So, paano natin gagamitin yan? Ipapakita ko sa inyo sa problem na ito. So, lalabas ako dito at pupunta ako dito at isosolve natin yung equation na yan. So, according doon sa ating problem, kailangan nating formula. Ang formula na kailangan natin, ang f of x natin ay equal to negative 2x squared plus 6. At meron tayong given point at x equal to 1. Sa formula, para makuha natin yung slope, kailangan daw natin ng limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0. Medyo matindi yung formula, pero iisa-isahin natin yan para makuha natin yung equation ng line na y minus y1 equals m times x minus x1. Kailangan lang natin si slope. So how are we going to do that? Manood lang kayo at mag-witness nyo kung paano mag-solve ng calculus problem si Dr. E. So, since dalawa yung kailangan natin, f of x plus h, hanapin natin si f of x plus h given by negative 2x squared plus 6. So, ibig sabihin yan, i-replace natin yung value ni x ng x plus h. So, we'll have negative 2 parenthesis squared plus 6 at si x ay magiging x plus h. So, meron tayo ngayon negative 2 quantity x plus h squared plus 6 at kailangan natin itong i-simplify. So, i-multiply ko siya x plus h times x plus h. X times x is x squared plus xh plus xh plus h squared. So, yung ating x plus h squared will be x squared plus 2xh plus h squared. So, substitute natin siya para makuha natin itong function na to. Negative 2 times x squared plus 2xh plus h squared plus 6 will become negative 2x squared minus 4xh minus 2h squared plus 6. At ito ngayon, si x plus h. Nakakailanganan natin sa formula natin. Now, paano naman si f of x? Si f of x is si negative 2x squared plus 6. So, hindi na natin kailangan i-manipulate yan kasi ready na. So, kailangan lang natin yung ingredients natin para ma-solve natin yung equation ng slope. And to do that, gamitin natin yung limit function. So, limit of f of x plus h, at si f of x plus h ay ito, negative 2x squared minus 4xh minus 2h squared plus 6 minus f of x, which is this one, negative 2x squared plus 6 all over h.
as h approaches 0. So ito ngayon yung ating formula na gagamitin at isi-simplify natin yan using algebra. So paano natin siya isi-simplify? So focus lang tayo sa numerator. At sa numerator, magkakaroon tayo ng negative 2x squared minus 4xh minus 2h squared plus 6 minus plus 2x squared minus 6 all over h. At ito yung limit natin as h approaches 0. At alam natin na meron tayong masisimplify kasi pwede nating i-cancel si 6 and negative 6. Pwede din nating i-cancel si negative 2x squared at si positive 2x squared. So ang limit natin as h approaches 0 will be negative 4xh minus 2h squared all over h. So lumiliit na yung ating function at mapapansin ninyo, sabi ni JPEG, pwede po i-full screen yung pag-solve kasi daw nababasa naman po. Oo nga naman. O sige, full screen natin yan. Thank you sa suggestion. Gagawin ko yan mamaya. Full screen natin. Ayan. Oo nga, no? Talino talaga ito ni JPEG. So ayan. So naka-full screen tayo. So nandito na tayo sa step na to at alam natin na pwede pa natin itong i-simplify by factoring. Anong ipa-factor natin? Si h. So, meron tayong h sa labas, negative 4x minus 2h all over h. And in this case, pwede na natin siyang i-cancel. At yung ating limit ngayon, as h approaches 0, would be negative 4x minus 2h. At alam natin na ang solving for limit ay substitution lang. So, kapag sinubstitute natin yung value ng h, which is 0, magkakaroon tayo ng negative 4x minus 2 times 0. So, ang ating slope equation ay negative 4x. At yan, mga kaibigan, ang gagamitin natin para ma-solve natin yung ating equation ng limit. So, paano natin gagawin yan? Kompletuhin natin. Tanggalin natin yung mukha ko at pagpatuloy natin ang solution. So, ito yung kailangan nating formula. Kailangan natin ng slope at ang slope daw ay negative 4x. Pero hindi pa to slope kasi equation to the slope dahil yung x natin ay nasa 1. So, i-replace lang natin yung value ng x by 1 para makuha na natin yung slope natin at x equal to 1 which is negative 4. So, negative 4 ang ating slope. Ang ating point naman ay makukuha natin sa f of x which is negative 2x squared plus 6. So, ang x value natin ay 1. So, at x equal to 1, we have negative 1 times 1 squared plus 6. So, we have negative 1 plus 6 which is equal to 5. So, ang ating point will be f of 1 equal to 5 or 1 and 5. So, meron na tayong slope, meron na tayong point, pwede na tayong mag-solve ng ating equation of a line at ang equation of a line natin ay y minus y1 equals m times x minus x1. So, i-replace lang natin tong mga to at meron na tayong equation which is y minus 5 equals negative 4 times x minus 1. At yan, mga kaibigan, ang equation ng ating function doon sa ating slope na hinahanap. Teka lang ha, check ko lang kung tama yung sagot ko dito sa... Teka lang, ang f of x natin, negative 2x squared, negative 2 pala to. Sorry naman, negative 2 pala to. Buti na lang chinek ko pa. So, ang point natin ay mali. Sabi ko na nga ba magkakamali ako So, f of 1 natin should be, ulitin natin ha, negative 2x squared plus 6, negative 2 times 1 squared plus 6 equals negative 2 plus 6, which is equal to 4. So, meron tayong f of 1 is equal to 4. So, ang point natin would be 1 and 4. So, dapat dyan,
4, and then 1. Yan. Tama. Mr. Nice Guy. Thank you. So, meron tayong point na tama yung sagot ko, di ba? Tama ba? Comment down below. Tama yung ating 1 and 2, right? 2, 1, so negative 2, 1 squared, negative 2. So, tama. So, mali yung sulat ko dito sa point ko. F of 1 ko is 2. F of 1 is 2. Negative 2 plus 4. Buti na lang nagpa-practice ako eh. So, tama yung sagot natin dito. So, magkakaroon tayo ngayon ng point-slope form. At yung ating slope-intercept form would be y minus 4 equals negative 4x plus 4. So, y equals negative 4x, yung ating equation. Plus 4 plus 4 plus 8. So, yan yung equation natin dapat. At buti na lang, nagpa-practice tayo dahil mas tiwala ako dito sa sagot natin dito kaysa sa sagot ko dito sa ating equation. Dahil ang sagot ko dito, so balik lang tayo. So balik tayo doon sa process na ginawa natin. Hinanap natin yung ating tangent line given a point. At yan yung tangent line natin at alam lang natin mula sa clue na ang ating slope would be negative. At to be able to find the slope, medyo mahihirapan tayo dahil kanina ang formula ng slope natin ay change in y all over change in x dahil meron tayong 2 points. At since isa lang yung point na binigay sa atin sa problem, kailangan natin ng different formula at doon papasok si calculus. At since si calculus, ito yung binigay sa ating formula which is called the definition of the derivative or yung formula in finding the equation of the slope using limit. So, ginamit natin siya. So, hinanap natin si f of x at si x plus h kasi yun yung ingredients natin sa formula natin. So, nakuha natin si f of x which is the given equation, negative 2x squared plus 6. At nakuha din natin si x plus h or f of x plus h by substituting the values of x plus h sa x. So, meron tayong mahabang equation na na-simplify into negative 2x squared plus 4xh minus h squared plus 6. And using the limit formula, and manipulating the fraction to make it simple by simplifying the numerator, meron tayo ngayong m is equal to negative 4x. At yun yung nakuha natin kanina dito sa ating problem. Ayan. Negative 4x yung ating equation ng slope. So yan yung gagamitin natin to find the slope at x equal to 1. And to be able to do that, kailangan lang natin kunin or i-substitute yung ating mga value. So, alam natin si equation ng slope is negative 4x. At x equal to 1, y should be equal to 4, not 2. Yan ang babaguhin ko dahil namali ako ng sagot or type dito sa problem na ito. Kasi negative 2 plus 6 is equal to positive 4 and not 2. So, naduling na naman ako kaya namali ang aking sulat. So, 1 and 4 yan, hindi 1 and 2. So, ang slope natin, nakuha natin as negative 4 kasi sinubstitute natin yung value ng x which is 1. So, at x equal to 1, the slope is equal to negative 4. At according sa graph, meron tayong negative slope. So, since negative yung slope natin, pag ganyan pala, tama, negative, hindi pala, ito. So, since negative yung ating slope, pababa, so, ibig sabihin, negative yung value ng ating slope na nakuha natin mathematically, which is negative 4. So, ang equation natin using the point-slope form should be y minus 4 equal to negative 4 times x minus 1. At ang point-slope form niyan should be y equals negative 4x plus 8. Plus 8 po, hindi minus 8. So, babaguhin ko yan mamaya sa aking slide. So, yan yung paggamit ng calculus sa ating algebra problem. Kung algebra problem yan, meron tayong 2 points, so madali yung pagsagot. Pero kung iisang point at konti lang yung clue na binigay sa atin,
gagamit tayo ng another way on how to solve a math problem at yun si calculus. At si calculus, nagamitan natin siya ng calculus formula para makuha yung tangent line kahit iisa lang yung point na binigay sa atin. So, ibig sabihin, kung meron tayong problem similar to this one, na ang f of x natin is 2x squared minus 2x minus 4 at kailangan nating hanapin si tangent line at x is equal to 2. So, yan yung nakikita nyong tangent line at x equal to 2. Ang alam lang natin is yung slope niyan would be positive. Pero, gaano ka positive yung slope na yon para magawa natin yung equation ng ating line at x is equal to 2. So, gagamitin pa rin ba natin si definition of the derivative or yung limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0? Pwede naman, kasi yan nga yung formula para makuha natin yung equation ng slope. Pero sa calculus, meron tayong tool na pwedeng gamitin para mapadali ang ating mga buhay sa pagkuha ng equation ng mga slope na yan. At yan yung tinatawag nating derivative. So ito ngayon, yung purpose ng mga derivatives or derivative rules na pinag-aaralan natin sa calculus. Para mayroon tayong shortcut or meron tayong shorter method ng pagkuha ng equation ng slope, meron tayong synthetic formula na magwo-work sa ilang mga function. At yan yung f prime of x, also known as the derivative of function. So pwede natin siyang basahin as f prime of x. Pwede rin siyang gamitin as the derivative function of f of x. At minsan, ginagamit din natin siyang ddx as a command para sabihin na kukunin natin yung derivative ng ating function. So yan yung mga notations na tulad na sinasabi ko, mathematics is a language. And to be able to understand and appreciate math better, especially subjects like calculus, you need to understand how we write symbols and how we write notations sa calculus. So pag nakakita kayo ng ddx or f prime of x, ibig sabihin nun, it's a command, kahit hindi kayo nagsasalita, that's asking you to find the equation of the slope at a given point doon sa ating f of x. Yan, ang sinasabing derivatives. Yes, derivatives na tayo. Sabi ni Blessy, wow, ba't dito tinuturo sa amin? Sabi ni Princess, nagising pa rin. Previous lesson namin yan sa calc and medyo nahirapan ako mag-gets. Okay lang yun kasi mahirap talagang makuha yung definition of derivatives pero pinakita ko lang sa inyo para mas makita ninyo kung bakit nyo kailangang ma-memorize yung mga derivative rules. Dahil yung mga derivative rules natin, shortcut lang siya. Yan ay synthetic way on how to solve derivatives dahil yung mga derivatives na yan nag-uugat sa formula na sinolve natin kanina. Sabi naman ni Carl, not sure though kasi parang nahapyaw ko lang yan dati. Yes. Sabi ni Carl, delta method po ba ang tawag dyan? Yeah, tinatawag din siyang delta method or epsilon delta definition na tinatawag. Sabi noon ni Kagura, ang daming steps. Yes, madaming steps. Kaya sa calculus, meron tayong tinatawag na, yan ang perfect segue ko, sa rule na gagamitin natin at yan ang tinatawag nating, so meron tayong limit, definition of the derivative na formula sa pagkuha ng derivative pero hindi natin gagamitin yan, gagamitin natin yung shortcut at ang shortcut natin ay yung power rule na tinatawag given by this formula. So the derivative of x to the n, so any polynomial, pwede natin gamitin yan, ay ibababa nyo lang yung exponent nyo and then babawasan nyo yung exponent nyo sa taas at yun na yung magiging derivative ng inyong function. So, ibig sabihin, kung ang inyong f of x ay 2x squared minus 2x minus 4, ang inyong f prime of x ay 4x minus 2. Bakit? Kasi ginagamit natin yung derivative formula. So, sabi nga, ang f of x, 2x squared minus 2x minus 4. Kailangan natin gamitin si y minus 1 equals m times x minus x sub 1. Pero ang slope natin is mahirap hanapin kasi nga kailangan natin yung limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0. Pero hindi na natin gagamitin yan to find f prime of x. Ang gagamitin natin to find f prime of x ay yung ddx
ng f of x. At ano nga ba ang ddx ng f of x? ddx ng f of x ay ddx ng 2x squared minus ddx ng 2x minus ddx ng 4. At ano-ano yung mga derivatives na yan? Sobrang dali ng mga derivatives na yan. Kasi ito, using the formula, 2 times 2x to the 2 minus 1. At ito naman, magiging negative 2 times x to the 1 minus 1. At ito naman ay magiging 4 times x to the 0 minus 1. So itong mga to will give you, ayun pala, nakikita nyo na pala. Ayun, 4x minus 2. Kasi ito magiging 4x minus 2 na lang, at yan yung magiging equation natin kasi ito maka-cancel out kasi alam natin kapag binaba natin si exponent na 0, it will become 0. So, yung constant natin will be 0. So, yan yung ating equation ng ating line. So, kung tatapusin natin yan, yung ating equation that passes through this slope would give you, tanggalin natin ito. So, hindi na natin gagamitin si limit formula. Ang gagamitin natin is derivative formula. So, f prime of x is equal to 4x minus 2 given the formula. So, isa-substitute natin yung value ng x which is 2. So, makukuha na natin yung slope ng ating tangent line. At ang slope ng ating tangent line at point 20 will be positive 6. So, since meron na tayong slope, meron na tayong point, pwede na natin gamitin si point slope form at makukuha na natin yung equation ni tangent line at y minus 0 is equal to 6 times x minus 2. At kung gusto natin siyang i-convert, pwede natin siya i-convert into the slope-intercept form or y equals 6x minus 12. At alam natin na tama yung sagot natin dahil alam natin na yung ating slope ay positive. At kung mapapansin ninyo, yung tangent line natin medyo steep. Kaya yung ating slope ay medyo mataas din yung value. Ang slope natin ngayon is positive 6. Kanina, positive 2 lang at positive 4. Kaya yung steepness niya medyo mababa. So, ganyan nyo pwedeng i-articulate yung mga derivatives na ginagawa natin. So, yan. Sabi naman ni Josh Neal, thanks for making videos, sir, watching from Laguna. Good morning, practice lang to. Manood tayo ng KUMU mamaya para sa ating full version. And Valdres, good morning din. Mr. Nice Guy, na-refresh utak ko, matagal-tagal na rin hindi nakasagot ng limits and derivatives. Yes, at yan yung goal natin sa KUMU natin, is to refresh our memory and sa mga hindi pa nakaka-take ng calculus, para magkaroon sila ng idea bakit natin ginagamit yung mga derivative formula na tinatawag na yan. So, ready na tayo ngayong sagutin yung ating equation kanina dahil ito yung goal natin kanina. Ang goal natin kanina is masagutan yung ating tangent line at x equal to 1 given this function. Now, after ng ating ilang minuto na ba tayo nagdadakdakan? Almost higit isang oras na po tayo nag-uusap. So, from our kwentuhan, masasagutan na natin to kasi alam natin na yung tangent line given by a single point, kailangan na natin siya ng derivative. So, sagutan natin siya using the derivative rule at lalabas tayo at sasagutan natin yan using ng ating formula kanina. So, mabilis na lang to dahil napakita ko na sa inyo yung kailangan natin gawin. So, meron tayong f of x which is equal to 2x squared minus 2x minus 4. Kailangan natin yung equation ng tangent line at x equal to 1. So to do that, kailangan natin hanapin si f prime of x kasi ito yung ating slope at si f prime of x would be 4x minus 2. So, ang slope natin at x equal to 1 would be 4 times 1 minus 2, which is equal to 4 minus 2, which is equal to 2. So, ang ating slope ngayon ay equal to 2. Kailangan lang natin yung ating point. So, si f of 1, yung ating point kanina,
f of 1 is 2 times 1 squared minus 2 times 1 minus 4 will give us 2 minus 2 minus 4, which is, what is 2 minus 2? 0 minus 4, which is f of 1 is equal to positive 4. So, ang point natin ngayon ay 1 and 4. So, meron na tayong slope at meron pa tayong point. So, ibig sabihin, ready na tayo to write the equation of the line. Wala akong space, so tatanggalin natin ang mukha ko. So, y minus y sub 1 is equal to m times x minus x1. So, we have y minus 4 equals m, which is 2, x minus 1. At yan yung ating point-slope form na pwede pa nating i-change into y-intercept form. At ito'y magiging y minus 4 is equal to 2x minus 2 plus 4 plus 4. So, y equals 2x plus 2. At yan ngayon, yung tangent line na hinahanap natin dito sa equation natin na yan. O yan. Yan pala. So, yan. Nakikita niyo yung equation natin. So, yan yung... Malinaw naman ba ako? 1, negative 4? Ay, oo nga. Negative 4 pala. Sorry. 1, negative 4 minus 4. F of 4 is negative 4, not positive 4. So, plus pala to. Plus. Plus. At ito, magiging plus. So, ito magiging minus. Ito magiging minus. So, 6 ito. Buti na lang napapractice ako para tama yung slides ko mamaya. So, positive 6. Thank you, Kai. Thank you, Kai Carl, for pointing that out. Yes. So, it's positive 6, not positive 4. So, yan yung ating equation dito sa line natin na nahanap natin using the derivative rule. At yan yung mga rules na gagamitin natin sa pagkuha ng derivative. So ngayon, alam nyo na kung bakit natin ginagamit yung power rule. At yung power rule natin would be, if meron tayong f of x is equal to 6x, ang ating f prime of x will simply be 6. At kung meron naman tayong f of x is equal to 5x squared minus 2x, mamaya ipapasagot ko sa inyo yan. Pero since nagpa-practice lang tayo, ang sagot dito, napakadali. 10x minus 2. At kung meron naman tayong equation na 10x minus 5x squared, ang derivative natin would be 10 minus 10x. So, tandaan ninyo na yung mga formula ay shortcut lamang. Yung power rule na tinatawag natin ay shortcut lang mula sa ating derivative rule or derivative formula na yan, or definition of derivative mula sa limit of f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0. At yung mga rules na makikita natin sa calculus ay shortcut lamang dahil ang power rule ay limited lamang sa paggamit ng mga function na polynomial. Pag meron na tayong trig functions or logarithmic functions or rational function, hindi na natin magagamit, unfortunately, ang power rule. So may iba-iba tayong mga rules para sa iba't ibang uri ng functions. At dahil ayaw natin gamitin yung mahabang pamamaraan kasi masyado siyang tedious at baka magkamali-mali pa tayo tulad ng nangyayari sa akin kanina, mali-mali yung aking mga plus or minus. So to avoid mistakes and error, we can use our derivative formula. So yan yung ating lesson mamaya sa ating derivative rules. Hindi ko alam kung mabibigay pa natin yung function na yan, pero kung may oras tayo, sasagutan natin yung equation na yan. At to answer this particular problem, lalabas tayo mamaya at dito pala ako lalabas at sasagutan natin yan using this. So, paano natin sasagutan yan? Sige, sagutan ko na mabilis. So, si number 1, f of x equal to negative 2 square root of x, f prime of x would be negative 2 times f or d dx ng x to the 1 half. So, meron tayong derivative ng x to the 1 half. So, meron tayong 1 half x to the 1 half minus 1 or 1 half x to the 1 half minus 2 all over 2.
1 minus 2 is negative 1 all over 2. So we have 1 half x to the negative 1 all over 2. At kung isi-simplify natin yan, it will be 1 half times 1 all over x to the 1 half. At alam natin yan ay magiging 1 all over 2 square root of x. Pero wag natin kalilimutan, meron pa tayong negative 2 na constant. So, ika-cancel lang natin yan. So, ang value natin is negative 1 all over square root of x. At ito ngayon ang ating f prime of x. Which is parehas ng ating sagot dito sa ating value. Hi Grace, good morning from Kuwait. Salamat sa panonood ng ating practice. Nagpa-practice lang tayo. At again, ito yung ating power rule na tinatawag at tama siya using the derivative rules. Now, paano naman yung problem number 2? So, sa problem number 2, ayoko yung marker na yan. Mahirap burahin. So, yung problem number 2, f of x is equal to 5e squared. At ang f prime of x na yan ay derivative ng 5e squared. At ano ba ang derivative ng 5e squared? 0. Dahil ang value ng 5e squared ay constant, dahil ang value ng e, hindi po siya variable dahil ang e ay equal to 2.7. Tama ba? 2.7? Tingnan natin sa calculator. 2.7 or 2.2? Ang value ng e to the 1 is 2.7. So, 2.7 siya. So, constant siya. So, alam natin na ang derivative ng mga constant is always 0. Kaya, ang sagot natin dapat dyan ay equal to 0. At yan ang ating derivative lesson na pag-aaralan natin mamaya sa ating KUMU Live. So hopefully, nasa KUMU po kayong lahat. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking practice. At dahil dito sa practice ko, medyo confident na ako sa gagawin ko mamaya. At mamamanage ko na yung oras ko mamaya kasi nagpa-practice ako ng 1 hour and 21 minutes. 1 hour and 21 minutes. Uy, JPEG, gising ka pa rin? Salamat, JPEG, kay Mr. Nice Guy, kay Grace, kay Carl, kay Albert, kay Princess. Maraming salamat sa panonood nyo ng practice lesson ko. And again, practice lang to every Thursday morning bago ako sumalang sa KUMU Live ko ng Friday sa Philippines. Nagpa-practice ako kasi alam nyo naman na ang live streaming ay hindi katulad ng content creation kasi sa content creation meron akong editing na ginagawa at sa editing yung mga mali ko pwede kong i-edit pero sa live stream hindi ko pwede i-edit yung mga mali ko. Kailangan yung i-point out yung mga mali ko at sana sa live ko mamaya hindi na ako magkamali pero I'm sure magkakamali pa rin ako dahil live yan. Hindi tayo perfecto but I really appreciate from the bottom of my heart yung pakikinig nyo sa akin kasi natatakot talaga ako dito sa lesson natin na to dahil masyadong complicated, derivatives, calculus. Alam naman natin na hindi lahat nakapag-aral na ng calculus, pero I'm doing this to help students understand bakit kayo nagkukuha ng calculus at bakit yung inaaral yung mga formula na yan sa calculus. Kasi pag naiintindihan ninyo yung reason kung bakit kayo nahihirapan sa calculus, mas ma-appreciate ninyo at mas malalaman ninyo kung paano nyo dapat pag-aralan yung mga bagay na mahihirap tulad ng mga derivatives, integrals, limit, problem na yan. So, maraming salamat sa inyo. Thank you, Angelo, sa panonood ng practice. Thank you, Carl, sa iyong tulong at pag-correct sa aking mga maling basic math kanina. I really appreciate it. At kay Grace, syempre, na nanonood sa Kuwait. Salamat sa panonood. At kay Darwin, na nanonood sa atin din. At sa KUMU, na hindi tayo iniwan, si JPEG at saka si Mr. Nice Guy. Maraming salamat. And again, this is Dr. Esperanza and matulog na kayo. Magkikita tayo mamaya sa ating KUMU Live. Pakishare sa inyong mga friends and classmates na manood at sa mga teachers nyo or former teachers ninyo, sabihin nyo, manood na lang sila ng KUMU mamaya at pag sila magpunto at papanood na lang sa estudyante nila ang ating lesson on derivative. Stay safe everyone at maraming salamat po.